kunin kong mama sa gaten nga natin. Oh, yeah. Pwede sa line. Wala gani. Wala? Sure ka ba? Silipatan mo lang. Damo da lubak-lubak ka sa ano. Alin ka sa ano, sa may tawag roundabout. Oo. Pag exit mo da, dito sa Lake Street. Oo. Lubak-lubak ka na, di ba? Egypt. Dito tayo sa ano. Ikot. Dire ako. Tapos tumaan lang, park ka. Nga may hindi ka nakadilito ha? Umot lang. Wala na ako. May hamis ako. May harang. Ah, okay, okay. Parking slot na da. Oo.